So, ayan na guys, ang ating pancit with meatballs and egg. Keep the heads ringing. Keep the heads ringing. Yeah. Gawa tayo ng meatballs. Kailangan natin ng asin, pepper, and cornstarch powder. Ayan. Then, halo-haloin lang natin ito. Dahil ihahalo natin siya sa ating lulutuin. Then, gagawa na tayo ng bilog-bilog as meatball. So, gagawa lang tayo ng balls para matawag siyang meatballs. Ayan. So, mag-iwa tayo ng sibuyas. Mag-iwa na rin tayo ng bawang. Mag-iwa rin tayo ng repolyo. Para sa ating recipe for today. Iba rin tayo ng carrots. Yan. Konting Hindi sila nagdikit-dikit. Tatawin tayo. Hindi sila nagdikit-dikit. Ini natin sa gilid at ilagay na natin ang bawang. Tapos ilagay na rin natin yung sibuyas. Hanggang mas slightly brown yung sibuyas guys.
Isarin na rin natin yung meatballs sa pag-isa. Then, ihalo natin yung cabbage. I-ano muna natin hanggang maasana yung cabbage. Maluto ng konti. Then, ilagay na rin natin ang carrot. Timplahan natin ng soy sauce. Oyster sauce. And konting tashida or magic syrup. Halo-haloin lang natin. Hindi lang muna natin ilagyan natin yung bihon na inano natin silik sa water. Guys, wala itong tubig ha, kasi yung cabbage may tubig na yan siya, matubig kasi yung so halo-haloin natin hanggang pero kung magka-dry siya guys, lagyan natin ng konting tubig. Okay, sugar, ang sarap. Hindi siya paano dry, nilagyan ko ng konting tubig lang. Habang ginigisa natin, mag-ano na tayo ng spring onions. Ito guys, nag-fried ako ng eggs. Fried eggs, ni-ano ko na. Then, i-ano lang natin. Into slicing natin. At nilagyan ko guys ng hiniwa-hiwang anong tawag niyan? Itlog. Stripe. Itlog. So, ayan guys, titikman na natin ang ating niluto. Ayan. Lagyan natin ng itlog. Ayan. Thank you for watching. Ang sarap niya. Bye-bye.